Crucify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me, passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tikang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas sa aking kamay. Magagalak na awit ng papuring ialay, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan. Ang sa iyo ay
yaong makakamtan, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit, umaawit, umaawit akong buong galak.
di ka pansinin. Walang hanggan ang kapangyarihan mo, ngunit mahabagin ka kung humatol. Maaari mo kaming parusahan kailanman, ibigin mo, ngunit sa halip ay pinagmamahalahan mo kami ng buong hinahon at pagtitimpi. Sa pamamagitan ng ginawa mong iyan, ay itinuro mo sa mga taong makatarungan na dapat din silang maging maawain. At bibigyan mo naman ng pag-asa ang iyong bayan sa pagkakaloob sa kanila ng pagkakataong makapagsisi. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Mapagpatawad ka at napakabuti sa dumadalangin at sa nagsisisi. Ang iyong pag-ibig ay mananatili. Pakinggan mo, Poon, ang aking dalangin. Tulungan mo ako, ako'y iyong dinggin. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Ang lahat ng bansa na iyong nilalang, lalapit sa iyo mga bibigay galang. Sila'y magpupuri sa iyong kabutihan, pagkat ikaw lamang ang Diyos na dakila, na anumang gawin ay kahanga-hanga. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Ngunit ikaw, Poon, tunay na mabait, tapat at totoo, wagas ang pag-ibig. Lubhang mahabagit, banayad magalit, ibaling sa akin ang awat mo't habag, iligtas mo ako at bigyan ng lakas. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan. Hindi tayo marunong manalangin ng wasto, kaya't ang Espiritu ang lumuluhog para sa atin sa paraang di magagawa ng pananalita. At nauunawahan ng Diyos na nakasasaliksik sa puso ng tao ang ibig sabihin ng Espiritu, sapagkat ang Espiritu'y lumuluhog para sa mga banal ayon sa kalooban ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, inilahad ni Jesus ang talinhagang ito sa mga tao. Ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. May isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kaniyang bukid. Isang gabi, samantalang natutulog ang mga tao, dumating ang kaniyang kaaway at naghasik ng masasamang damo sa triguhan. Nang tumubo ang trigo at magkauhay, lumitaw din ang masasamang damo. Kaya't lumapit ang mga alipin sa puno ng sambahayan at sinabi rito, "Hindi po ba mabuting binhi ang inihasik ninyo sa inyong bukid? Bakit po may damo ngayon?" Sumagot siya, "Isang kaaway ang may kagagawan nito." Tinanong siya ng mga utusan, "Bubunutin po ba namin ang mga iyon?" "Huwag," sagot niya, "baka mabunot pati ang trigo. Hayaan na ninyong lumago kapwa hanggang sa anihan. Pag-aanihay, sasabihin ko sa mga tagapag-ani, ipunin muna ninyo ang mga damo at inyong pagbigkis-bigkisin upang sunugin, at ang trigo'y inyong tipunin sa aking kamalig." Mga minamahal kong kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo. Muli po, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Happy Sunday! Palakpakan po natin ang Panginoon. Pakigreet po natin yung mga katabi natin ng Happy Sunday. Bakit po ang lungkot ng iba? Ilabas po ninyo yung mga ngipin ninyo sa mga katabi ninyo. Pakigreet natin sila ulit. Happy Sunday! Sa linggong ito po ay pinagdiriwang natin ang ika-16 na linggo sa karaniwang panahon. At sa ating ebanghelyong ipinahayag ngayong linggong ito, ang Panginoon ay nagbigay ng mga babala sa atin upang kung papaano natin titignan ang ating mga kapwa. Sa panahon daw po natin ngayon, kapag ang isang tao ay nagkamali o mayroong nagawang pagkakasala, madalas ang ating hatol ay nauuna palagi. Bago natin tanungin o bago natin alamin ang buong kwento, mas nauuna ang ating mga judgments bago tayo magtanong. Bago natin bigyan ng pagkakataon na magpaliwanag ang isang tao, agad-agad mayroon na tayong paghatol sa ating mga kapwa. Halimbawa, kung ang isang kapitbahay mo ay nagkasala, agad-agad ang ating magiging hatol sa kanya ay isang makasalanan. Kapag ang isang tao ay nagkamali, agad-agad ang ating magiging hatol sa kanya ay paghuhusga. For short, bilang mga tao, maralas sa buhay natin, tayo ay nagiging judgmental. Amen. O, pakitignan po yung mga katabi ninyo. Pakisabi sa kanila ng malakas, huwag kang judgmental. Ay nako, maraming mga tao ang ganyan. Amen? Bato-bato sa langit, tamaan, pangit, nepo. But my dear brothers and sisters in the Lord, in today's gospel, binibigyan tayo ng Panginoon ng isang halimbawa kung papaano natin titingnan ang ating mga kapwa at ang ating mismong sarili. Tandaan po natin, kapag sa ating pagtingin, hindi natin ginamit ang lente ng pagtingin ng Panginoon, agad-agad paghuhusga ang ating gagawin. In our gospel for today, narinig natin ang kwento ng isang tao na naggasik ng mabuting binhi sa kaniyang sakahan. At sa kaniyang paghahasik ng binhi, ng mabuting binhi,
kasabay nito, sumabay ang kalaban at ang kanyang kaaway at siya rin ay nagasik ng masasamang damo. At habang lumalaki ang trigo, ang mabuting binhi, sumabay na lumaki ang mga masasamang damo. Kaya nga ang mga utusan, napansin nila, akala ko bang purong mabuting binhi lamang ang iyong itinanim? Bakit may kasabay na masamang damo? At sinabihan pa nila ang kanilang guro, sinabi nila, nais po ba ninyo na bunutin namin ang masasamang damo para sa gayoy lumago ang mabuting trigo? Pero ano po ang nakita natin na sinabi ng guro? Huwag. Hayaan natin na lumaki ang mga binhi magkasabay. Kung titingnan po natin ang pananaw ng mga utusan, agad-agad nais nilang bunutin, agad-agad mayroon na silang judgment sa masamang damo. But the teacher, sinabi niya, hayaan natin na sumabay sila na sumibot at pagdating ng panahon ng anihan, doon natin bubunutin. Doon mahihiwalay ang mabuting trigo sa masamang damo. My dear brothers and sisters in the Lord, dito po natin makikita kung papaano ang Diyos tinitignan niya ang tao. Sino po dito sa inyo ang walang kasalanan? Sino po sa atin na naririto ngayon ang hindi nagkamali? Sino po sa atin dito ang hindi nagkaroon ng pagkakataon na madapa sa kanyang pagkatao? Lahat po tayo nagkakamali. Pero tandaan natin, sa mata ng Diyos, hanggat ang tao ay mayroong pagkakataong magbago, nagiging mapagpasensya ang Diyos. Amen. Hindi siya nagmamadali sa paghatol dahil siya ay Diyos ng pasensya. That is the first point na nais ko pong iwanan sa inyo ngayong linggong ito, my dear brothers and sisters in the Lord. That God is patient because He sees what we can become. Sa talinhaga ng trigo at ng damo, maaari nating itanong sa ating mga sarili, bakit hindi na lang agad alisin ng Diyos ang kasamaan na kung saan naihasik kasabay ng kabutihan na ibinigay niya? The answer is because God never stops believing in the possibility of conversion. I repeat, God never stops believing in the possibility of conversion. Na habang tayo ay nakikita lamang ang kasalukuyan, ang Diyos ay nakikita ang ating kinabukasan. Ang nakikita nating masamang damo sa atin ngayon ay maaaring maging isang banal bukas sa pamamagitan ng kaniyang grasya. Amen? For short, ang paalala ng Panginoon sa atin, tayo ay mayroon pang pag-asang lumago kung sa mga sandaling ito, tayo ay nakababad sa kasalanan. Pakitingnan po yung mga katabi ninyong nakangangana. Pagkisabi sa kanila, may pag-asa ka pa. I will give you a perfect example. Alam niyo po, mayroon po akong isang kaibigan, mayroon po siyang isang anak. Yung anak niya po na iyon ay nalulong sa droga. At lahat ng mga ari-arian nila nabenta na po. Lahat ng kung anong mayroon sila naubos na. Dahil sa walang sawang pagtutubos ng nanay niya sa kanya sa kulungan. Pati sa mga utang na ginawa ng kanyang anak. And then one day I asked the mother, bakit po hindi niyo pa po pakulong ng tuluyan? Bakit
pabalik-balik na lang siya sa rehab center? Bakit hindi nyo na lang pakulong ng tuluyan para hindi na sumakit ang ulo ninyo? Alam nyo po anong sinagot sa akin ng nanay? Sabi niya, Among, alam ko po may pag-asa pa ang anak ko. Alam ko po may pagkakataon pang magbago ang anak ko. Sabi po niya sa akin, hanggat nabubuhay ako, Among, bibigyan ko ng pagkakataon ng anak ko na makapagbago. Dahil alam ko, sa mata ng Diyos, hindi pa tapos ang kwento ng anak ko. Sa mata ng Diyos, nagsisimula pa lamang ang kwento niya. My dear brothers and sisters in the Lord, tandaan po natin, sa mata ng Diyos, He looks not only at who we are, but at who we can become through His grace. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Ilang beses na ba tayong nagkamali? Ilang beses na ba tayong nangakong magbabago, ngunit bumabalik pa rin sa parehong kasalanan? My dear brothers and sisters in the Lord, kung ang Diyos ay hindi sumusuko at hindi tayo isinusuko, tandaan natin, huwag din nating isuko ang ating pagkatao at sarili. Every sunrise is another sign that God is still giving us another chance. Ang pasensya ng Diyos ay hindi kahinaan. It is love refusing to give up. Kaya bago natin husgahan ang iba, tanungin muna natin ang ating mga sarili. Kung naging matyaga ang Diyos sa akin, bakit hindi ako magiging matyaga sa aking mga kapwa? Amen? Secondly, kung ang Diyos pala ay nagiging mapagpasensya sa akin dahil alam niya na mayroon pa akong pwedeng ipagbabago, pangalawang paalala ng Panginoon sa atin na ang katapatan ng Diyos ay hindi nagbabago. That God is faithful because His kingdom grows even in small beginnings. Even in small beginnings. Ang ating pong binasang ebanghelyo ay putol, yung shorter version po ang aking binasa. Pero kung babasahin po natin ang longer version ng ebanghelyong ito, mayroon pa pong idinagdag na talimhaga ang Panginoon. Ang talimhaga ng buto ng mustasa at ng lebadura. Alam po natin na napakaliit ng buto ng mustasa. At gayon din ang lebadura kapag nahalo ito sa harina, hindi mo man ito mapapansin. Ngunit sa tamang panahon, habang lumalaki ang isa, pinapabago niya ang buong katauhan noon. My dear brothers and sisters in the Lord, ganito rin po ang katapatan ng Diyos sa atin. Minsan pakiramdam natin, walang nangyayari sa ating mga panalangin na ibinubulong sa Diyos. Minsan, paulit-ulit tayong nagsisimba, paulit-ulit tayong nagdarasal para sa ating pamilya, paulit-ulit tayong gumagawa ng kabutihan, ngunit tila mas mabilis pang umuunlad ang kasamaan sa ating paligid. Pero tandaan natin, sa mga maliliit na bagay na ginagawa natin, ang Diyos ay tahimik na kumikilos. God is always working even when we cannot see it. Ang isang simpleng panalangin ay maaaring maging simula ng pagbabalik loob. Ang isang mabuting halimbawa ay maaaring magbago ng isang pamilya. Ang isang maliit na kabutihan
ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa isang komunidad. Hindi man natin nakikita agad-agad ang magiging bunga, pero tandaan natin that God remains faithful to His promises. Hindi niya iniiwan ang kanyang itinanim. Hindi niya kinakalimutan ang bawat luha, ang bawat sakripisyo, ang bawat panalangin. Dahil sa tamang panahon, darating ang anihan na kung saan doon niya bibigyan ng paghatol ang mga bagay na ito. Amen? To end, my dear brothers and sisters in the Lord, ang ating pong ebanghelyo ngayong linggong ito, ang paalala ng Diyos sa atin, siya ay isang Diyos ng napuno ng pasensya sa atin. At gayon din, siya ay isang Diyos na puno ng katapatan sa atin. Patient enough to wait for our conversion and faithful enough to finish the work He has begun in us. Kaya kung ikaw ay nadapa, huwag mawalan ng pag-asa. Hindi ka patapos sa kwento ng Diyos. Kung ikaw naman ay naghihintay ng bunga ng iyong panalangin, huwag ka nawang mapagod. Dahil ang Diyos ay kumikilos kahit hindi mo pa ito nakikita. Sa huli, ang ating tanong ay hindi naman bakit mayroong masamang damo na kasabay nating umunlad. Ang mahalagang tanong ay, habang naghihintay ang Diyos sa akin, pinapayagan ko ba siyang gawin akong mabuting trigo para sa kaniyang kaharian? Nais ko pong iwanin sa inyo ang isang katanungan na maaari ninyong itanong sa inyong mga sarili. Anong klase kaya tayong tao? Mabuting trigo o masamang damo? Amen. Magsitayo po ang lahat para sa pagpapahayag ng ating pananampalataya. Tayo pong lahat, sumasampalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa, sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, ipinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng mga ikatlong araw, nabuhay na muli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulang pairito at uhukom sa nangangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. itinanim ng Diyos ang kaniyang salita sa ating mga puso upang tayo'y maging karapat-dapat na manatili sa kaniyang piling. Buong pagtitiwala nating hilingin sa Diyos Ama, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Nawa ang simbahan, ang iyong bayang hinirang, ay maging tagapunla ng iyong salita sa lahat ng tao at panahon. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Nawa ang mga namumuno sa pamahalaan ay maging tapat sa salita ng Diyos upang maitakwil ang kultura ng kamatayan at paghihiganti at maisulong ang pagpapatawad at damayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Nawa ang bawat kasapi ng pamilya ay maglaan ng oras sa pagdarasal at pagbabahagi ng salita ng Diyos upang lalong maging matatag ang kanilang ugnayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Huwag nawa mawala ng pag-asa ang mga dukha at inaapi, bagkus ay patuloy na manalig sa Diyos na hahatol sa lahat sa takdang panahon. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami.
Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating pansariling kahilingan, gayon din ang iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, tulungan mo kami sa aming kahinaan at mga pagkukulang. Isugo mo ang iyong espiritu upang patatagin kami at bigyang lakas sa aming pakikipaglaban sa masama. Ikaw na nabubuhay at nagahari magpakailanman. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, at sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, lahat ng iyong mga paghahaing ipinag-utos noong araw ay iyong pinagtibay sa isang haing hantungan ng tanan. Tanggapin ang ginaganap ngayon ng iyong mga lingkod at basbasan mo ito ng kabanalang gaya ng iyong kaloob sa mga alay ni Abel na lubha mong ikinalugod upang ang mga handog ng bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong ngalan ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Kahit na ikaw ay pinagtaksilan ng sangkatauhan, ikaw ay patuloy pa rin sa iyong pagmamahal. Ikaw na ang nagpuno sa aming pagkukulang. Ikaw pa rin ang nagsugo ng tutubos sa tanan. Ang sugo mong anak ay naging di na iba sa amin, bagamat di niya tinularan ang aming pagkamasuwain. Niloob mo ito upang iyong mamalas sa aming pagkatao ang giliw mong anak. At kami tunghayan mong may pag-ibig na tulad ng pagtatanggi mo sa Kanya ng higit sa lahat. Ang katapatan niya sa iyong walang maliw ay nagpanumbalik na muli sa amin ng iyong kasiyahat ng iyong pagtingin na aming iwinaksi noong ikaw ay aming suwayin. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo."
Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Leon na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos. Kaysa ni San Jose na kaniyang malugod na esposo. Kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri kaysa niyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo ay manalangin sa panalangin itinuro ng Panginoon sa atin.
we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from Hinihiling namin kami, Diyos, sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po sa inyo lahat. Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos. Ang Diyos na palaging nagpapatawad sa atin. Mapalad tayong inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
kalangitan, emupay naling lubog, espano na kakit na, masakit mong kabilyan, nalika, king lugod na, en akapay bulisan, Diyosya para teka, tamu, alupon ka rin, sa biyenda't papalita, naganap ka sa kitan, para magkulangan, ikarin ang kamyayan, kaya iti paganak ka, ikatang mga lingwan, para lasing kasakitan, sarili tang Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayoy pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mo kaming
pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan, patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Please be seated for a while for some announcements. Muli po, magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning! Nagpapasalamat po ako sa inyo, sa lahat ng mga patuloy na nagtutungo mula sa iba't ibang mga lugar para makabisita dito sa ating dambana. Sobrang dami po natin ngayong linggong ito. Palakpakan po ninyo ang inyong mga sarili. Unang announcement po, nais ko pong i-update sa inyo ang ating CCTV donation project as of July 19, 2026. Ang atin pong total donation ay nasa 170,000 pesos na po. Palakpakan po ninyo ang sarili ninyo. Kaninang umaga po na nagmisa po ako ng 6:30 a.m., ang total donation po natin ay 149. At ngayon po ay umabot na po siya ng 170. So, konti na lang po, 80,000 na lang ang hinahanap natin. Amen. Kaya po, kumakatok po kami sa inyo sa mga nais tumulong at sumuporta sa proyektong ito para maisakatuparan namin ito. Secondly, kung napapansin po ninyo, linggo-linggo sa mga regular mass goers dito, linggo-linggo po, lumalaki po ang dami ng o ang bilang ng mga nagsisimba tuwing linggo sa mga misa natin. Kaya po, inaanyayahan po namin yung mga taga Pampanga, yung mga nagnanais na maglingkod dito sa ating sanktuaryo, sa ating dambana, kung mayroon pong nais sumali sa inyo sa iba't ibang organizations po ng ating dambana, especially po sa organization ng EMHC o yung mga nagpapakommunion na nasa harapan natin, sana po sumali po tayo o kaya sa ibang organization para po matugunan natin ang pangangailangan ng ating dambana. Ne po? Kasi po dumadami po ang mga nagsisimba, kaya po kung minsan dahil konti ang nagsiserve, medyo nagiging matagal po ang banal na misa. So, inaanyayahan po namin kayo na sana sumali at makiisa sa mga organizations ng ating dambana. Mayroon po tayong choir, meron po tayong CGC, LECCOM, or so, sana po makiisa po tayo at upang sa gayon matugunan natin ang pangangailangan ng ating dambana para sa mga banal na liturhikal na isinasagawa natin dito. Amen! And then pangatlo po, nais ko pong sabihin sa inyo na hanggang ngayon na lamang pong araw, bukas po ihahatid na natin ang mga larawan o mga imahe ng Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon sa parokya dito sa may San Guillermo, Bacolor. So bukas po, inaanyayahan po namin ng lahat na makiisa kayo sa banal na misa sa ganap na ikatatlo ng hapon o 3 p.m. Magkakaroon po tayo ng banal na misa dito at pagkatapos nito ay ihahatid na po sila sa may San Guillermo Parish. Sa mga malalapit po na taga dito, sa mga nais makiisa at makipaghatid sa mga mahal na larawan ng Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, samahan niyo po kami. At mamayang gabi po, mayroon po kaming, mamayang hapon po, mayroon pa pong 5:30 p.m. Mass. And then pagkatapos po nito, mamayang 7:30 p.m., mayroon po tayong Taze Prayer na pangungunahan ng ating mga kabataan. At sa mga nagnanais makipag-rosary ngayong buong maghapon at bukas ng maghapon, welcome na welcome po kayo. And then, ganun din po, mayroon po kaming mga ibinibentang mga VDLR t-shirts
na kung nais po ninyong mag-avail, magpalista lamang po tayo sa ating opisina upang sa gayon malaman po namin yung mga sizes po ninyo. Kasi po hindi po kami magre-release ng mga extra, kundi yung mga pre-orders lamang po ang aming i-release na po. So, ang magiging income po, ang magiging net income po ng mga VDLR shirts natin ay mapupunta sa mga expenses po ng ating operations na pinangunahan po ng ating Finance Council. Yun lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat na nakikiisa palagi at nagtutungo dito sa ating dambana, sa inyong suporta, sa financial man yan, or in kind, maraming salamat po sa inyong lahat. Palakpakan po ninyo ang sarili ninyo. At gayon din po, nagpapasalamat po kami sa mga nakakasama natin via online live streaming sa ating Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, sa ating official Facebook page na po. Maraming salamat po sa mga nanonood. And then sa inyo po na naririto, sana po paki-share po and like natin ang ating official Facebook page para sa gayon makaabot po ang ating mga banal na liturgy sa mga ibang tao. And then, para sa gayon, lumalawak tayo hindi lamang sa bilang dito sa ating dambana, kundi maging sa social media. Yun lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat. Magsitayo na po tayo. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa ay nairausa, umayo tayong taglay ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Love.